Nagsisimula ang kwento sa pagpapatunay mula sa Diyos na ang mga Diyos na panlabas ang mga lubos na entidad na lumikha ng maraming universo mula pa noong sinaunang panahon. Kilala sila bilang mga kataas-taasang nilalang. Ang kataas-taasang nilalang ay paulit-ulit na lumilikha ng mga universo habang hinahanap ang walang hanggang buhay at ito'y isinasabuhay. Sa proseso na yun, maraming mga sangkap, kaluluwa, at batas ang nalikha. Sa walang katapusang siklong ito, ang mga kataas-taasang nilalang na nakaramdam ng patuloy na pagkabagot ay nag-isip ng paraan upang aliwin ang kanilang mga sarili. Upang panuorin ang kanilang mga nilikha na magdigmaan sa isa't isa. Para sa mga kataas-taasang nilalang, ang pagkawasak na dulot ng kanilang mga nilikha ay tila kawili-wili. Bagamat nangangahulugan ito na maraming nilikha ang kailangang maglaban sa walang katapusang mga digmaan, mamatay, at muling ipanganak ng paulit-ulit, ito ay isang kinakailangang kaganapan upang mapawi ang pagkabagot ng mga kataas-taasang nilalang. Habang nagaganap ang lahat ng iyon, may nangyari, isang kataas-taasang nilalang na nagmamasid sa walang katapusang mga digmaan ang pinatay ng kanyang sariling nilikha. Nang malaman ng mga kataas-taasang nilalang mula sa ibang dimensyon ang tungkol dito, sila ay nagtipun-tipon sa isang lugar upang pagmasdan ang mundo na nawalan ng tagapamahala. Ang pagkamatay ng isang kapwa kataas-taasang nilalang, at ang katotohanan na siya ay pinatay ng kanyang sariling nilikha, ay hindi pinansin ng iba pang mga kataas-taasang nilalang, lahat sila ay may parehong iniisip. Ang una na nagangkin ng kapangyarihan na walang may-ari, ay nagiging tagapamahala nito. At dito sa isang tahimik na paaralan, na may isang binata na seryosong sinabi sa kanyang mga kaklase na siya ay napabilang na sa Korea National University of Arts na hindi sila makapaniwala sa sinabi nito, at hindi naman sila naniwala agad dahil baka siya ay nagsisinungaling lang. Ngunit napatunayan nila na totoo nga ito, na ikinatawan ng malakas ng binata dahil sa wakas siya ay malaya na sa impyerno na ito, habang ang dalawa niyang kaklase ay sobrang pagkalungkot, at ang isa ay hindi niya matanggap pa rin na nakapasa ito dahil kung paano makakapasok ang isang tao na katulad niya na walang kasanayan sa sining sa isang universidad. At ang isa ay umiiyak dahil sa uulit na naman siya sa susunod na taon. Sa kabila ng kanilang pagsasaya ay napalitan ito ng pagkaseryoso dahil sa isang tao na bumati sa binata, dahil sa kanyang narinig na nakapasok na ito sa isang unibersidad ng sining, at hindi niya alam na mayroon pala itong ganitong talento, hindi naman niya maalala kung kailan nagsimula na naging magaling ito sa pagguhit. Nakinilala naman ito ng binata ang lalaking ito subalit mali ang pangalan na binanggit niya. Na kinainis ng pulang buhok na itinama ang kanyang pagkakamali na hindi siya si Kim Sangchul Chol kundi siya si Lee Yoon Chol. Ngunit wala namang pakialam ang binata at hindi lang niya ito seneryoso. Galit ang pulang buhok sa binata dahil sa kanya ay nasira ang kanyang plano na sakupin ang mataas na paaralang ito. Na dapat nga ay ipagpasalamat nga ito ng pulang buhok sa binata nang dahil sa kanya ay nakatapos ito ng ligtas. Sa kanilang matinding sagutan ay natatakot na ang ibang estudyante na umabot sa point na napansin na sila ng mga tsismusa na mga babae at pinag-usapan nila ang pulang buhok na si Li Chul na palagi na lang itong nanggugulo na malapit na naman silang magtapos, hindi nila maunawaan bakit pa ito kumikilos na para pang bata. At mas lalong hindi maiintindihan nila na bakit hinaharas ni Li Yun Chul ang kawawang lalaking binata na nawala ng mga magulang pero patuloy pa rin umiti habang siya ay nabubuhay. Biglang sumugod ang pulang buhok, habang kalmado lang ang isang binata na kanyang kinakounter ito gamit ang kanyang tuhod, na samalpak sa mukha ng pulang buhok. At dahil naiinis na din pala itong binata sa kanya, sa kabila nito pinagsabihan lang niya ang pulang buhok na mas mabuti pang mamuhay sila ng tahimik hanggang sa magtapos na sila. Nang biglang may gulat sa kanyang mukha, na hindi niya maunawaan, dahil sa kabila ng kanyang ginawa ay hindi ito natumba, na nakangiti lang ito, na mayabang na tinanong niya kung ano na. Biglang may puting aura sa kanyang kamay, na balak niyang ipatama ito sa binata, na mayabang na sinabi ng pulang buhok hindi naman siya nasaktan sa ginawa ng binata. At malakas na sinuntok niya ito, at buti na kaiwas ang binata, at hindi maitatanggi sa kanyang mukha na kanya itong kinagulat, na ang dating kalmado ay napalitan na ito ng pagkabahala, na kinagulat din ng dalawang babae sa kanilang nakita, na kahit hindi man napatama ito ng pulang buhok bakas sa kanyang tindig na naging satisfy siya sa kanyang ginawa. Nagumawa ito ng butas sa isang matibay na locker. Nang pagkatapos ng lahat ay hindi rin alam ng pulang buhok ang ginawa niya dahil ito ay biglaan lang ang pangyayari na parang biglang may nagising sa kanya. At hindi maunawaan ng binata ang nangyari at makikita sa kanyang mukha na ito ay ang unang beses lang din niya itong nakita dahil sa kanyang reaksyon. At lumipas na ang mahabang panahon mula sa araw na iyon ay dalawang taon din ang nagdaan na ang binatang si Sang Suho ngayon ay second year university student na. Habang siya ay naglalakad ay may nakaagaw sa kanyang pansin na may sumisigaw na malapit sa isang dungeon na nagbibigay ng instruksyon sa mga estudyante na ang lahat ng mga aralin sa pangunahing gusali ay ililipat na sa annex na gusali, mangyaring lumipat na sila doon. Dahil ang mga kasalukuyang mga hunter ay pumasok upang ang mga halimaw ay makontrol, lahat ay mangyaring lumayo na muna. At mahigit na nasa walong oras na ang mga hunter sa loob mula ng kanilang pagpasok, dahil ang gate na ito ay nasa d rank at sa palagay ng nagbabantay dito ay malapit na ring lumabas ang mga hunters. At para sa mga tao dito ay normal lang ang mga ganitong kaganapan para sa kanila. Pero sa binata may malungkot siyang karanasan at ito ay naalala na sa tuwing may isang gate na magpapakita. Tatlong taon na ang nakalipas nang magsimulang lumitaw ang mga gate sa mundo, na nagdulot ng malaking pagbabago, ang mga gate ay nagsilbing mga daan patungo sa mga dungeon, at kapag lumipas na ang isang tiyak na oras, lalabas sa mga halimaw mula sa dungeon upang pumatay ng mga tao. Gayunpaman, nagkaroon din ng mga pagbabago sa mga tao, na tila laban sa nangyayari, nagsimulang lumitaw ang mga special ability user na maaaring bumamit ng mana, sila ang tinaguri ang mga awakened. Sa mabilis na pagbabago ng mundo, Inakala ng mga tao na magpapatuloy ang kaguluhan ng matagal na panahon. Isang awakened na kilala bilang Wu Jin Chul ang lumikha ng Hunter Association, tinipon ng mga awakened, at lumikha ng trabahong tinawag na mga hunter, na mabilis na nagtapos sa kaguluhan ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. Ngayon, ang mga tao sa mundo ay nahahati sa dalawang uri, ang mga awakened at ang mga hindi awakened. May mga tao sa mundo na makakakuha lamang ng gantimpala sa pamamagitan ng paggapang tulad ng isang langgam, ngunit mayroon ding iba na madaling nakakakuha ng mga gantimpala sa pamamagitan lamang ng pag-abot sa mga ito. Sa ganitong sitwasyon, mabilis na napagtanto ng mga langgam ang kanilang sariling mga limitasyon. Kahit gaano man kahirap magtrabaho ang mga hindi-awakened, hindi pa rin nila kayang mapuna ng agwat sa pagitan nila at ng isang E-rank awakened. Kung hindi may ng mga hunter ang mga gate, mawawasak ang mundo. Sa madaling salita, kung wala ang mga awakened, hindi makakaligtas ang mga hindi awakened. Ngunit ang mga awakened ay maaaring mabuhay ng walang mga hindi awakened. Dahil dito, lahat ay nagpapasalamat sa mga hunter. Dahil sa kanila, ang mga hindi awakened tulad sa kanya ay maaaring mamuhay ng payapa sa kabila ng lahat. Nagsisimula na siyang magtaka kung nasasanay na ba siya sa hindi pagkakaroon ng mga bagay na gusto niya at ang kanyang nawawalang mga magulang, ang katutuhan ng ang kanyang kaligtasan ay nakasalalay sa iba, at ang mga panahong tila kaya niyang gawin ang lahat, at ang kanyang mga naipagmalaki ay nawala, at isang pakiramdam ng kawalang magawa ang pumuno sa puwang na iyon. Laging sinasabi ng kanyang ina na magkamukha sila ng kanyang ama, nagtataka siya kung paano makakalabas ang kanyang ama mula sa sitwasyon ng kawalang magawa na kanyang kinasasadlakan. Naputol ang kanyang mga iniisip nang tinawag na siya ng kanyang guro, sa kabila ng kanyang mga iniisip ay naging maganda naman ang kanyang ginawa na dahilan na pinuri pa rin siya sa kanyang guro dahil sa magandang niyang konsentrasyon ngayon. At sinuri ng guro ang kanyang drawing at kung ano ang dahilan ng pagpapasaya sa kanyang pagguhit. Na ito ay base lang sa nararamdaman ng binata ang kanyang ginuhit. At nagtaka ang guro sa kanyang ginawa kung ito ba ay isang langgam, na ikinamangha naman ng guro dahil sa pagka-creative ng pagkakadrawing ng binata para sa isang langgam, na may napansin ng guro at sa palagay niya na mukhang mas tula dito ng isang langgam na tao. Hindi na sumagot ang binata dahil pati din siya ay hindi niya maunawaan bakit niya ginuhit ang bagay na ito. Sa labas ng paaralan ay malapit ng magtapos ang mga hunter sa pagpapasara ng gate. At ilang minuto ay naglalakad na ito papalabas, at maraming mga hunter ang lumabas mula sa gate na ito, at naging panatag na ang mga tao na andoon dahil sa palagay naman nila ang naging saksid ang raid ng mga hunter. Nasinabi ng leader ng grupo na kumpleto na nila ng matagumpay ang raid sa dungeon, at mayroon din silang impormasyon na kailangang iulat sa Hunter Association. Nakakita sila ng bagong uri ng halimaw, isang humanoid na halimaw na kayang magbuga ng asul na apoy mula sa kanyang mga mata at bibig, umaatake ito gamit ang mga kalmot at pangil, ngunit hindi ito nagdulot ng malaking pinsala. Nagalusan lang siya ng kaunti sa atake ng halimaw, pero wala naman talagang nangyari, ang halimaw na yon ay maaaring hindi gaanong kalakas, ngunit. Hindi na natapos ang hunter sa pagsasalita dahil nagsalita ang kanyang kausap na siguradong siya na isa itong halimaw na hindi pa nakita mula nang lumitaw ang mga gate, mabuti na lang at hindi ito isang mapanganib na halimaw. Sa ganitong kaso, si Hunter Kim, kakailanganin niyang magsumite siya ng simpleng ulat tungkol sa nangyari sa raid. Mula sa sugat sa Hunter, ay biglang may apoy na lumabas sa sugat na kanyang kinahina, na lahat ng sandatang hawak niya ay nabitawan ito, na kahit anong tawag sa kanya ay hindi na ito tumugon. At biglang naging isang halimaw ito at inatake ang nagtanong sa kanya. Nakinabigla ng kanyang mga kasama at kinagulat ng mga tao na nang doon. Hindi agad nakagalaw ang babae dahil sa kanyang gulat dahil ang mga asul na apoy ay pareho ang mga apoy ng halimaw nang nakita nila sa dungeon. Sa bilis ng pangyayari ay kasamaang palad ay hindi na siya nakaiwas at kinain din siya. At nagkagulo na ang mga tao malapit sa lugar at nagsitakbo na ang mga ito. Na parang isang zombie apocalypse ang nangyari sa kaganapan dahil ang bawat makagat ay naging kauri na nila. At hindi maunawaan ang dalawa sa loob kung ano ang ingay na nangyari sa labas. At pati lahat na nasa loob ng classroom nang kanilang kinagulat na ang mga tao ay inaataki ang isa't isa na napagtanto sa isa sa doon na ito ay mga halimaw dahil sa kanilang mga asul na liwanag sa kanilang mga mata, na hindi makapaniwala ang babae na kung nagkaroon ba ng isang dungeon break. Nagkakagulo na sila sa taas kung ano na ang kanilang gagawin, na tinanong nila ang kanilang guro na gumawa ito ng paraan dahil siya naman ay awakened. At para sa guro na isa lamang irang, pati siya ay wala din magawa sa kanilang sitwasyon. Ang bida ay natutulala sa pangyayari nang may napansin siya na isang bagay na kagaya ng mga halimaw mula sa baba ngayon ay nasa harap na ng kanilang bintana. At balak itong tumalun sa kanilang kinalalagyan na sinabihan na ng bida ang kanyang mga kasama na tumakbo na ang mga ito. Mabilis na bumulusok ito sa kanila dahilan basag ang bintana at nakapasok na ito sa kanila na nagbigay takot sa lahat na ng doon. Walang nagawa ang bida kundi ay tumakbo sa takot. Subalit sa kanyang pagtakbo ay nakita niya isang babae na nahihirapang tumayo. Na humingi ito ng tulong sa kanya dahil na napahinto ang bida. At napagdesisyonan niya na iwan ito at tatawag siya ng mga hunter. Habang tumatakbo ang bida ay hindi niya alam bakit sinabi niya kukuha siya ng mga hunter at parang tinatanong na rin niya itong mamatay. Pero wala naman siyang mapipilian dahil wala namang magagawa ang isang hindi awakened tulad niya. Kahit nasisihin man niya ang kawalang magawa, wala ring magbabago. Subalit ang bida ay kinukumbinsi ang kanyang sarili na humanap ng bagay na maari niyang gawin. Na kung narito ang kanyang ama, ano kaya ang gagawin niya? Ang babae na iniwan ng bida ay siya na ang susunod na atakihin ng halimaw, sa kawalan ng pag-asa ng babae ay umiyak na lang ito, na naghihintay sa kanyang katapusan, nang biglang dumating ang bida na hinampas niya ang papasugod na halimaw ng fire extinguisher, at kung narito man ang kanyang ama ay gagawin din ito ang gagawin niya. Sa ginawa niyang aksyon ay may isang hindi malinaw na window ang nag-alerto nagsasaad na kamit na nito ang lahat ng mga kinakailangan upang matapos ang lihim na misyon, lakas ng mga mahihina. At para sa bida ay ito ay kanya nang napanaginipan dati, isang panaginip na parang laro. Nabigla niyang naramdaman na naging mas malakas na siya upang pabagsakin ang halimaw na lumalakas sa bawat palapag. Umangat siya ng antas at patuloy na nakipaglaban. Na umabot na sa punto na hindi na niya kailangan pa ng sandata, kagaya ng isang tunay na lalaki na dapat bumamit ng kanyang kamao. Habang lumalakas ang mga halimaw, wala siyang ibang pagpipilian kundi patuloy na palakasin ang sarili nito, matapos malampasan ang maraming pagsubok, at sa wakas ay narating na niya ang huling palapag, ang huling boss na kanyang nakaharap ay napaka-powerful. At sa isang dahilan, ang huling boss ay, ang dahilan na yun ay walang iba ang boss ay ang kanyang ama. Naniniwala siya marahil ay naiprojekto na niya ang pananaw ng kanyang ama sa kanyang mga panaginip, siya ang kanyang malakas at mapagkakatiwala ang ama, paano nga kaya naging ganun kalakas ang kanyang ama? At ngayon sa kanyang ginawang hakbang ay hindi na niya alam ang susunod na gagawin. Sa mga narinig niya na ang mga atake na walang mana ay hindi nakakapinsala sa mga halimaw. Biglang may gulat sa kanyang mga mata, na hindi niya maunawaan ang nagaganap sa kanyang paligid, na ang oras ay biglang huminto. At malinaw na niyang nakikita ang isang window system na nagsasaad na kamit na nito ang lahat ng mga kinakailangan upang matapos ang lihim na misyon na ang lakas ng mga mahihina. At tinatanong siya ng system na kwalipikado na siya upang maging isang manlalaro, at kung ito ba kanyang tinatanggap. Ngunit ito ay hindi pa malinaw sa kanya kung ano ang kanyang gagawin at naisip niya ang kanyang panaginip na kagaya nito. Kung mangyari man ang mga bagay tulad ng sa panaginip na yon, walang dahilan siya para hindi tumanggap sa sitwasyong ito na puno ng kawalang pag-asa. Malakas ang ilaw sa silid kung saan nagmumula ang bida nang tinanggap niya ang pagiging player. At ngayon binati siya ng Saitem bilang isang pagiging player. At may dalawang quest reward guide ang mga ito una sa isang secret quest lakas ng mga mahihina, pagpapala, ang dakilang spellcaster na si Candy Arrow ay ipinagkaloob sa iyo ang kanyang pagpapala, magkakaroon ka ng malakas na katawan at magkakaroon ng malusog na buhay dahil sa pagpapalang ito. Pangalawa tulad ng pagpapalakas, sa permanenting epekto ng longevity, ikaw ay magiging immune sa lahat ng sakit, lason, at mga epekto ng status, at magkakaroon ng napakabilis na mga kakayahan sa pagpapagaling habang natutulog at isang alerto na nagsasabi na suportado ng sistemang ito ang pagunlad ng manlalaro, ito ay hindi isang panaginip, mayroon ka lamang isang buhay, kaya't mangyaring mag-ingat. Window status ng player na si Shung Suho ay level 1, at may passive skills ngunit hindi pa magamit, ang active skills is Rulers Authority level 1. Masayang inisip ng bida na ito ay kagaya ng window status ng isang laro. At isang misyon ang lumitaw, ang quest ay isang chat oriel na patumbahin ang Mistburn at mag-level up. At napansin na ng bida na nagsisimula na ang paggalaw. Kaya inutusan na niya ang babae na magmadali na itong tumakbo, at may napansin ng bida na may mga label sa kanilang mga ulo. At dito nalaman niya na ang kanyang mga kalaban ay binubuo ng dalawang hindi awakened at isang hunter na naging halimaw. Kahit nagkaganon ay naging kalmado na rin ang bida, dahil kung talaga ay siya ay naging awakened na. Wala na siyang pagdadalawang isip na lumaban ngayon. Tinapo niya sa mukha ang fire extinguisher ngunit kinagat lang ito ng halimaw, subalit nakahanda na ang bida sa kanyang suntok. At isang suntok lang ng kanyang kalaban ay tumilapon ito ng malakas na kanyang kinabigla na nagawa niya ito ng isang suntok lang na hindi niya maunawaan ang kanyang nararamdaman kung matutuwa ba siya o kung ano sa kabila ng kanyang pagkamangha sa kanyang ginawa isang halimaw na ang paparating sa kanya. umikot lang ito ng bahagya kasabay bitaw sa Malasanji na sipa ng pinakamalakas, dahilan natapos niya ito sa isang sipa lang, at dahilan na kumpleto na niya ang kanyang chat oriel. At ngayon siya ay naging level 2 kagaya ng level sa susunod niyang kalaban na may quest ay ang Mistburn at kailangan niya itong mapatumba. At nakatanggap ito ng reward na tinatanong ng system kung kanya pa itong tatanggapin. At dahil sa kasabikan ay hindi niya pinansin ito. At sabik na siyang subukan ang kanyang pagka-awaken. At hindi niya natansya na ang kanyang kaharap ay isa paring D-Rank Awakened, na kinagulat ng bida na tinanggap lang ang kanyang pag-atake ng halimaw. Dahil sa kanyang pagka walang ingat ay nagulat na lang siya na nasa harap na ang halimaw, at dahilan na tamaan siya sa pag-atake nito. Napigilan man niya ang tuluyang pagbagsak ngunit nagawa pa rin itong napinsala siya ng halimaw, na kinabahan na siya ng tuluyan dahil sa kanyang sugat na isip na niya na maging halimaw na siya at may pagsisisi sa kanya dahil sa kababago pa lang niya na awakened ay magiging halimaw na lang ito. Dahil sa kanyang system ay na-detect nito ang harmful status effect. Agad na ang lahat ng epekto ng status ay na-neutralize na dahil sa kanyang long VT. Dahilan na pawalang bisa nito ang pagiging halimaw ng bida ng tuluyan na kanya namang kinagulat na siya naguguluhan sa nabasa niyang longevity na kakayahan at ngayon inisip niya ng mabuti at ito nga ay nakita niya kanina sa kanyang window status. Dahil dun hindi na niya namalayan ang paparating na kalaban, dahilan na napatumba siya sa sahig, at nakikipagbuno na siya rito. At pinagtitimbang ng bida na kung siya mas mahina kaysa sa isang D-Rank Awakened, ibig sabihin siya ay E-Rank. Na napagtanto niya ka-Awakened lang niya subalit ganito ka walang halaga naman ang kanyang ranggo. Nag-isip ang bida na kung may iba pa ba siyang paraan. Hanggang sa may naalala siya na isang maliit na bagay ngunit ito ay makakatulong na sa kanya. Ang kanyang reward, na may reward siyang dagdag limang punto sa kanyang ability, at ang pangalawa ay nagdadagdag ng tatlong punto sa kanyang lakas, mula sa labing isang ay naging labing apat na ito. At dahil doon ay nagawa niyang naitilapon nito sa malayo. Nang hindi pa handa ang halimaw, mabilis na sumugod ang bida patungo dito, ngunit ang nadagdag na lakas niya ay kulang pa rin para pinsalay ng halimaw na ito gamit ang kanyang suntok, kaya siya ang nagtamo ng pinsala mula sa halimaw. At napagtanto ng bida na hindi pa rin niya kayang pabagsakin ito kahit na tumaas ang kanyang lakas, ngayon napagpasyahan ng bida na ang lahat ng puntos na nakuha niya sa reward ay ilalagay niya ito sa kanyang lakas. Ang limang puntos mula sa ability ay nilagay ng bida ang limang puntos nito sa kanyang strength dahilan tumaas na ito ng labinsyam. Sa pagkakatanda niya ay wala pa siyang narinig na awakened na kayang mag-level up dati. Kung ang rango mo ay natutukoy sa sandaling magising ka, at walang awakened maaaring maging mas malakas kaysa sa kanilang rango, habang hindi pa alam ng bida kung sino ang nagtatakda ng rango o kung sila ay hindi awakened, kung makakamit man niya ang kapangyarihan upang makatakas sa malas na sistemang yun, kung ganoon. Kung makakamit ko ang kapangyarihang yun, tiyak na magkakaroon ako ng pagkakataong baguhin ang aking kapalaran. Hindi ako makakapayag na manatili sa ganitong kalagayan na walang magawa maliban sa pagmasid habang ang mga kalaban ko ay lumalakas at nagiging higit na mapanganib. Sa bawat laban, nararamdaman kong dumidilim ang aking mga pagkakataon na makuha ang aking tunay na lakas. Kaya naman, sa kabila ng aking kahinaan, maghahanap ako ng paraan upang muling ipakita ang aking tunay na potensyal. Sa sandaling matagpuan ko ang lihim na makapagpapalakas sa akin, hindi ko nahahayaang ang malampasan ito ng iba. Hindi ko alam kung saan magsisimula, ngunit ang kakayahang magbago ng rango ay maaaring maging susi sa pagbuo ng aking kapalaran. Sa kabila ng lahat ng pag-aalinlangan at takot, may matinding determinasyon na kung tuklasin ang bawat kanto ng mundo kung kinakailangan upang makamit ang aking layunin. Dahil doon ay nagpahayag na ang system na natalo na niya ang D-rank awakened Mistburn. Burn at nagpahayag ang sistema sa kanyang pag-level up. At ngayon may kumpiyansa na siya sa kanyang sarili na tumayo sa kanyang mga paa dahil siya ay awakened na, ay kaya na niyang magligtas ngayon ng ibang tao at wakasan ang kalamidad na ito. Sa gitna ng kanyang pananibig ay wala siyang kamalay-malay na paparating na may isang malakas na hunter na naging halimaw na tumalun papatungo sa kanyang kinalalagyan ng pagsilap ng bida para sa sitwasyon sa baba, nagulat na lang siya nang andito na yung pinuno ng mga hunter kanina na may malaking dalang espada na isang C-rank na Awakened Mistburn at malakas na pagsabog ang nagawa mula sa pag-atake ng halimaw na ito.